Bulaga! Hello, good morning! Good morning, good morning, good morning! Good morning sa tanan! Good afternoon sa Philippines! Mm. Karoon ako nagpakita ba? Nako sa kusina. Time check. Alas 8 sa buntag. Kay naghimo ko og kuan. Baon sa akong alaga na dalaga. Sa akong sunoy na humanang nakughatag ang akong tsaa. Ang ihang tsaa di ay. Dili ako, wa pa man ko kakape. Nag-andam pa na ko ang baso. Pa ko kakape. Maghimo ko rin bawan sa dalaga. O salmon. Yay! So yummy. Salmon, i-grill na nato. Butangan og broccoli ug asparagus with baby corn. Okay, anya. Tanahin mo on. Nagpabukal na kog tubig. Mutanaw mo, saan ako pagluto. Tanaw lang. Pamag. Ganyan lang, lamhi kayo ni. Kuan. Healthy food. Healthy food. Ganahan siya ko broccoli. It's my favorite. Broccoli, i-grill siya. Wow, so yummy. Diha lang mo ha. Okay, maghiwa-hiwa ta ng broccoli. Ato pakurat ug laga. Ay, sorry. Bawal makita ang kutsilyo. Dili na ito ipakita. Dasan, hugasan. Nara siyang broccoli ug ang carrot. Mga kuan lang na siya. 5 minutes. Sunod ako ibutang nilagaan na kuan. Pag pinabukalan ka dali ba? Mag-vegetables. Ano siya butangan ng olive oil? Asin, dili mawala. Ang asin. Butangan ako na to siya og rosemary, dry. Then black pepper. Garlic powder, 1 tablespoon, not tablespoon, teaspoon. Kamu naman, tsansa kung masakalagan sa inyo kung kuhaan, paprika, butang na. Kamu naman, tsansa kung masakalagan sa inyong vegetables na luto. Tsansa kami, tsansa. Kamu naman sa inyong gulay. Okay. Ayan. Olive oil, dagan olive oil. Yan, ihalo ang asparagus at ang baby corn. Haluin siya. Then, nakakataubot ang asparagus. Rinse lang. Kita. Rinse. Para nice. Diba? Rinse. Baby corn. Next. Broccoli. Butang ko na itong isda. Sabay na lang siguro mga ano. Nahon na lang sana kung mga vegetables kung kuhaan pa ang nahon. Pero di buhat naman ako kadali. Sabay. Pero nakakadali na lang ako pero luto dito ang vegetables ko. Diba? Sauce. Sabay na lang ako. Ano ko i-slice na lemon. Patumat na lang nato ang isda.
kailangan sa isda. Kailangan ko sa isda ang lemon para malasa. Ang lemon. Ang isda. Babaw ang isda. Uhu. Tilukon ang mga sauce para hindi yummy or yummy. Ayan, tanggalon ang ato ang pan. Ibabaw na dyan yung lemon ang isda. Ibabaw, ubos bitangan. Yan ako kay rosemary na fresh. Butang sa ibabaw. Para mahumot ang ating grilled fish, grilled salmon. Ito na, tadaan. Ito na ang ating salmon with vegetables. Salmon with vegetables and oven. Ayan, i-oven na to. I-oven na sila. Ako na nagpainit ng oven ha. Ipainit ang oven. Hala. Ipainit na ako pinainit. Para ayun. Ando na siya. Isa lang mas intay. Isa lang ako intay. Ito pa 30 minutes na. Okay. Mana. Para maging ko sauce. Garlic gamay. Ano lang maging mo. Sunod. Ang katunay sunod ang atong i-grind kani oh. Pag human, ibubo na nas isda. Pag maluto ng isda, ibubo na ni. Ara. Okay. I-check na nato. Ating salmon. Ito tanggalan ng vegetables para ibalik ang fish. Kaya dili kami kayo maluto. So, tanggalan ang panggalawin maluto. Mao naman yung gulay, gigilapuan naman. Tanggalon, balik na itong isda. Kadali eh. Kadali na po na yung isda. Lipod mo sa kulit. Kadali lang pa. Wala na sa ibabaw ba? I-open lang. Light sa ibabaw. Tanggalon ang limon. Balik na to. Mga 15 minutes lang. Or 10. 10 pwede na. Dalawang sa ibabaw. Sige, ang sa ibabaw. Okay. 10, okay na siya. Ito na ito. Pag mag-golden na siya, tapos pag mga ang gabi. May gutom sila. Gutom yan. Gutom harot. Gamay naman gutom. Kaya lang gagmay. Oops, nabali. Nabali ba before mato ang fish. Okay. Now, ito ang nilagay natin ang ating sauce. Ito ang ginawa natin ng garlic. Butter, garlic, ang cilantro, and everything. Try na kayo mga beshi, mga ka-entay, mga ka-amika. Lami kayo. Pag gusto ka nila, maingon hinala sila nga. Lami kayo yung kukaan, gusto ka nila. Tabutangan pa. Decoration na naman. Tangan kuhaan. Cherry tomato. Diba? Ganyan na. Try na kayo magluto, madali lang. Salmon with vegetables and oven.
Kana ko niya hatag niya. Lasik lalaki siguro niya samahan. Ready na siya. Hangad. Human ko sa akong luto. O ako nang tapusan ng akong video. Ay ninyo kalimti, o subscribe, and likes, o ganahan mo share, i-share ko ninyo. Kung ganahan mo sa akong video, kung dili, ayaw lang, basta magsabot lang tagaan, okay? Di naman, pag human-ani, maglimpyo na po ko sa taas, okay? Dengan limpyo no, aron maka-relax ta. Okay, mga ka-enjoy, mga kalika. Manapuntaan ni kuan sa kadlaw. Salamat, thank you Lord. Magpasalamat sa Ginoo, nagmatataog. Happy ta nga to pag mata, di ba? Always happy, I hope. Maski dahil ko problema kagahapon, na injury, pero thanks God, okay ko pala. Injury ang inyong inday kagahapon. Sorry Lord. Siyempre, mag-sorry ko sa iya ha. Kaya wala man ko mag-ingat. Pero incident yun. Okay? Pero okay na. Okay, diklop na. Shout out, very nice medicine for me. Only one night. Grabe kita. Dili ko kala kagahapon oy. Grabe. Pero okay na karon. Alhamdulillah. Butangan kong ayos. Kaya dito man ko sa kuan kagahapon ang posisyon. So, ako gikuan sa iyahan nga nani ko. Injury ko sa hagdan. Sa hagdan nan, sa pinaka-last na mga bay. Bless ko Lord. I'm sorry. Ewa mag-ingat. Pero incident yun ba kayo? Saan taman mo kayo? Bawa may nanap din ay. Pero sige lang. Hingkoong kasakit. Ambot lamang. Okay. Basta itong sabot ha, i-subscribe ko para madaghan ang ato ang channel, my home. Subscribe for my new home. Okay, thank you so much. Enjoy your watching. Maski nagkayabag-yabag taani, okay lang. Basta happy life, okay? Thank you so much. Hope you enjoy always. Bye.